Good morning guys! I'm Ana Marben. Welcome to my channel, Anne's Healthy Kitchen. Sa umagang ito, gagawa po tayo ng creamy beef with mushroom. So, sisimulan na natin. Ito ang mga sangkap sa ating creamy beef mushroom. So, meron tayong fresh mushroom. Malalaki ito. Kaya in-slice ko na siya. And then, meron tayong beef. Super tender itong beef na to. At saka, meron tayong all-purpose cream. Meron tayong minced garlic, sugar, dark soy sauce, water, salt, black pepper, oyster sauce, minced onion at saka butter. So, simulan na natin ang pag-marinate sa ating. So, ito ngayon ang ating beef. Pwede na natin ilagay ang ating mga sangkap para sa pag-marinate sa ating beef. Okay, dark soy sauce. So, i-marinate natin siya. And then, pwede natin siyang i-rest sa ating ref ng saka ang ating ng black pepper. Okay. So, ito, pwede na natin siyang i-rest sa ating ref. Or, pwede rin natin siyang gawin kaagad. Pero, mas mabuti yun na at least nakamarinate siya ng at least 30 minutes to 1 hour. So, ilagay natin siya sa ref. Okay. So, after 1 hour, babalikan natin at saka magsosote na tayo nito. So, ngayon, nakalipas na ang 1 hour, pwede na natin i-saute ang ating meat. Okay, so ang una natin gagawin ay ang ating butter. Ayan, lagyan natin ng kaunting mantika para hindi masunog ang ating butter. Pwede na natin ilagay ang ating garlic. Habang hindi pa masyadong natutunaw ang ating butter. Maganda kasi siya sa pang-amoy. Masarap ng amoy. Ngayon, pwede na nating ilagay ang ating sibuyas. Hanggang maging translucent siya. Ayan, maganda na yung kanyang itsura. So, at this time, pwede na nating ilagay ang ating beef. Hayaan muna natin to na lumabas ang kanyang juice at saka ang ating apoy ay high para ma-absorb niya talaga ang mga ingredients natin. Okay. Maninipis ang pagkakahiwa ko ng ating beef. Nang sa ganon ay hindi siya matagal na lumambot. Pero itong beef na to is malambot siya. Kasi Australian beef ito.
saka naninipis din ang pagkakahiwa. So, madali siyang lumambot. So, hayaan muna natin. Takpan muna natin siya. So, ganito na. Wala na siya masyadong sauce. So, pwede na natin ilagay ngayon ang ating tubig. Okay. Timplahan lang natin ng kaunting asin. Yung pepper kanina, okay na yon. So, hayaan muna natin siya ng mga 30 minutes. Okay, so ngayon, ayan, pwede na yung ano natin, ating soup. So, pwede na natin ilagay ang ating mushroom. Hayaan muna natin ito uli. Takpan natin hanggang sa lumabas ang juice ng mushroom. So, hayaan muna natin na maluto ang ating mushroom. Siya ulit. So, ayan. Okay na yan. So, pwede na natin ilagay ngayon ang ating cream. Ilalagay na natin ang ating cream. Ayan. Simot-simot. Pwede na natin. Tapos, hayaan pa natin ito mag-incorporate ang kanyang sarap. And then, magiging malapot siya. So, ganito, malapot na siya. Maluto na itong ating creamy beef with mushroom. Tingnan nyo naman, ang ganda-ganda. At saka napaka-creamy niya talaga. So, ito, pwede na nating hanguin at ilagay natin sa platter. At i-ready natin ang ating kanin. So, ito na ang ating creamy beef mushroom. So, kung nagustuhan niyo ang video to, pa-like naman. And then, share na din. And then, don't forget to hit the notification bell for more uploads. And subscribe to my channel, Anne's Healthy Kitchen. Salamat po! Bye! No.